Good morning! Today, magluluto tayo ng tuna itlog at kamatis. Ngayon, ito yung mga recipe. Meron tayo ditong bawang, ayan, sibuyas, sili, labuyo, siling panigang, kamatis, itlog, at meron din tayong chunky corn tuna. And ngayon, ang gagawin natin is luluto natin sila. Okay? Ngayon, magluluto tayo ng tuna, itlog at kamatis. Una, igisa natin yung bawang. Sunod natin yung sibuyas. Huwag naman natin hayaang masunog ang bawang kasi baka maging mapait na yung tuna natin. Sunod natin yung kamatis. Ito, hayaan natin lumambot yung kamatis natin. Kung lulutuin natin ngayon na to, simple lang. Pang Pinoy talaga siya. Yung mga konti lang, yung mga yung budget, makakaluto sila ng simpleng ulam lang. Ayan. Ito yung mga nakakamiss sa pagkain pang Pinoy. Simpleng-simple lang. Lang natin siya lumambot. Lagay ko na yung siling panigang natin. Masarap kasi kung maanghang, di ba? Tama naman ang mga Pinoy, mahilig sa maanghang. Gamit tayo ng magic sarap. Yan. Ilagay na natin ngayon yung chunky corn tuna natin.
haluin. Hindi pa siya luto. Haluin lang Hindi na natin. 10 seconds eh. 10 milliseconds. Yan, bago ang lahat. Baka makalimutan natin yung salt and pepper. Salt. Pwede na to? Pwede to, sir. Dalawa lang po kami kakain po niya. Watching. Yan po ay tuna, itlog at kamatis. Like this video,